idol. What's up mga people? Bago ang lahat, paki-subscribe ang aking YouTube channel. Click ang notification bell para updating kayo lagi sa aking susunod na vlog. Ang gagawin po natin mga idol ay mukbang tayo ng hinihaw na tulingan. Hindi naman nawawala yung ating sausawan. May toyo, may sili, may sibuyas na rin siya. Then may baboy na rin tayo. Kasama na. Ayan. Simulan natin mamukbang mga idol. Mga pala, shoutout pala sa lahat na nandiyan. Sana po ay suportahan niyo po itong aking mukbang challenge na gagawin ngayong araw. Bali mamaya may upload ko na rin ito mamaya. Sige, sisimulan po na natin. Then may ikon na rin po tayo. Simulan po na natin. Ginagawa mo. Sa tumahan pa ganito mo hinihaw mga idol. Ang sarap. Baboy. Nawala yung pagka kumain ka ng mga ito. Hinihaw. Masis. Yan guys, mahimiss nyo. Hinihaw at tulingan. Yan sa mga nandyan sa OFW sa ibang bansa. Shoutout pala sa inyo. Sana supportan nyo aking channel at salamat din po sa mga nagpiplay para sa akin na vlogs. Hindi mawala yung sili. Ayan, sili. Ang sarap. Yan, may panulak din naman tayo. Tubig. Masarap kasi magkain guys. Nakakamay. Shoutout nga pala kay Boy Tapang. Ayun. Idol. Boy Tapang, sana supportan mo itong ating channel.
Sarap. Ito yung kaning baboy. Ang hirap maglunok pag walang sabaw. Ganda talaga, may nakabang na tubig. Wow, sarap. Ito lang oh, simple lang oh. Sa amin sa planeta namin to, wala to. Mga idol, bagong kuha lang po itong isda. Huli. Sarap. No. Pasensya na guys, nalaglag pa yung ating cellphone, nalaglag. Natumba. Hindi na pala mawawala yung ating kanin. Kung nagmumukbang tayo, yan, hindi na mawawala yung kanin. Masarap kasi pag may kanin yan.
Guys, hanggang dito lang guys. Sana gusto niyo itong aking challenge na simple lang. Hanggang dito na po.